Jumpy salit-salit na yan. Mangkaya ko ng book yun eh. Sabi. Sabi. Ilan nito? Iwan. Na? Iwan. Dulo-dulo. Di ba pa patas? Lagi. Tamang kabano ngayon eh. Oo. Hindi na naman. Ay, pare. Sabi niya. Ali. Sabi niya. Boom. Lagi. Tingnan mo dito. Ito na mo. Ito na. Kaya sa akin yung dulo yan eh. Ali. Pag kasi mayat. Wow. Ito yun may nung nakuha niya tangkay. Bulis oh. Eh, paling magkaya box niya. Tapos kanina. So, sobrayo ako pupuntakan. Tapos, pintuan. E, balik so, sobraya ka rin. Ne? E, balik lalawag sa banda ka rin. Ano, nakuha galing po namin. Yung ako may spot dito. Kasi, taste ko alay.